Parang maganda to, pero parang mas maganda pa rin yung binili ni Tawin sa May Kultura. Paano siya gawin? Hindi siya nag-on. Yan. Ito. Maganda. Yun nga. Vibrate. Mas. Gubert mo. Now. Innisfree. Bili ako din pagdating ko. Ano naman to? Ito, mas. Bilhan siya ng ganito. Kasi hindi din niya madadala. Medyo mabigat siya, beshi. So, probably hindi niya madadala kapag bumalik na naman siya. Morning, everyone! Siguro nagtataka kayo bakit iba yung may hawak ng camera. Day! Bakit mag-vlog? Para kang si Baby Girls. Diversion. Yes, sir! As you can see, iba ang driver ngayon at iba ang passenger. So, it's my time to shine, guys. Mag-vlog na rin ako! Ang OA! Okay, first time daw niya mag-drive. Hindi naman. Na-drive ko na to dati. Nervyoso nga lang yung kasama ko. Alam nyo ba na konting slough lang sa daan eh, prenohan niya. Perfectionist! Ay, nag-shower pa ako. Napaka-defensive driver niya. So, we'll see. Sabi ko, drive niya hanggang Ito nang sinasabi ko eh. SM Urdaneta. So, we'll see. We'll update you guys kung makakarating kami doon ng buo. Hey guys! Welcome back to another vlog! Parang lumagpas pa yung lip tint ko, but anyway, I don't care. Pero yung nagda-drive, kasi ayoko na mag-drive. Hindi, pag akong nagda-drive pala, nakita ko kanina, mas hindi ako kinakabahan. Pero pag iba yung nagda-drive, mas kinakabahan ako. Kasi nga, di ba yung sabi ko nga nung siguro kailangan kong mag-drive ulit para mawala yung kaba ko dahil dun sa nangyari sa amin sa car accident before last February? March ata. Ayun. Parang yun yung sabi ko, I need to drive para mawala yung fear ko. Kasi kapag iba yung nagda-drive, sobrang takot na takot ako, lalo na pag siya yung nag-drive. Yung kapatid niya mas okay mag-drive. Hindi niya matanggap. Ano ba to? Ilang taon na kitang pinag-drive? From the old car to the new car, ganun pa rin ba? From Jenny to the Space Gear to the new car. Wala pa rin ba? Hindi, okay naman, pero dahil nga dun sa nangyari sa amin nung mas kinakabahan ako kasi ikaw kasi harsh ka ganon, harsh ka mag-brake, mas harsh ka pa sa akin mag-brake kasi kaya ka harsh mag-brake kasi ang bilis mo tapos bibiglain mong i-brake. But anyway guys, we're currently nasa Tikplex kami ngayon papuntang Urdaneta kasi nagmamadali kami. Anong oras na kasi kami bumangon? 9 na ata, and 11:35 na pala. Pupunta kaming Urda. Bibili ako ng something for the swap with someone. If you've been watching here on this channel, you know kung sino yung lagi kong kaswap. By this time, I hope we're gonna see each other. Pero wala ako. Pupunta kaming Urdaneta para bibili na ako ng yung mga ibang kulang ko pa kasi the other things nasa bahay na, yung iba pa-ship na, ganun. So, kukumpletuhin natin yan and I hope you will watch the unboxing video. Sayang wala na si Baby Girls. Laging kasama kasi si Baby Girls kasi ewan ko ba, na-entertain ako na manood sa video namin kapag kasama si Baby Girls na nag-unbox kasi yung bata yun, ganun siya. Yung parang ang OA kapag adult ka na nagaganon ka, pero kapag yung bata kasi parang nakaka-amaze kasi mga simpleng bagay, sobrang ang tuwa-tuwa niya. Though ako, hindi kasi ako masyadong mapili sa mga kung ano yung binibigay sa akin. Tanungin mo to, materialistic ba akong girlfriend? Sumagot ka ng maayos. Hoy! Yes! Anong yes? Yes! Hindi totoo yun. Hindi ako nanghihingi sa'yo Kahit ano lang sa akin, okay na ako. Namimili ba ako ng gift? Di nga ako nagpapagift sa'yo eh. Diba? Oh,
Asa batok mo yung kamay mo. Mahirap. Sakit kaya makurot. Hindi kita kinukurot Ay, din. diba? Ito naman ang OA. Joke Sige nga, lang. sabi mo nga sa akin. Sabi mo sa kanila anong hiningi ko na sa'yo. Wala. Oh, di ba? Na material things. Wala. Anong pinabili ko na sa'yo? Papabili pa lang. Hoy, hati tayo doon. Siyempre, kaya kayong mga bata pa dyan, pag lalaki ka, ang mag-girlfriend ka pag may trabaho na kayong pareho para hindi kayo para hindi kayo pa-burden sa isa't isa ng something, yung mga pag-gift-gift, mga ganyan, okay? Para chill lang ang life. You can buy your own thing. Kung anong gusto mo, pwede mong bilhin, ganun. Para pagka lumalabas kayo. Pagka lumalabas kayo, hindi ka lang nagpapalibre. Ever since we dated, okay, nung nag-date tayo, nagpalibre ba ako sa'yo? Hindi, no? Hindi, lagi ako nakikihati. Siyempre bilang lalaki naman. Hindi, kasi ayokong may masabi ang ibang tao sa akin. Ayokong sabihin nila na nanghihingi ako or something, di ba? Yung mga ganun, yung mga sabihin nila mga babae, gold diggers? No! Kaya ako nagtatrabaho, nag-overtime para may pera ako. Oh, tama naman, di ba? Sumagot ka! Ouch! Currently in SM Urdaneta, guys. Ngayon ko lang na-realize, last day na pala namin to together. So, we're gonna enjoy na lang. Parang ngayon ko lang napunta sa SM Urdaneta. Ang daming tao, guys. Friday kasi, kaya madaming tao. Punta lang tayong Miniso and SM department store to get some things. And then, Crazy Sports. Parang may nakita akong Crazy Sports dito eh. Miniso tayo, guys. Ano bibili natin dito? Ay, para sa kanya. Tingin kami ng mga something namin dito for the swap. Dito deh. Ay, ang cute naman ng mga to. Something for the feet. Oh. For the banyo. For the banyo. Parang maganda to, pero parang mas maganda pa rin yung binili ni Tawin sa May Kultura. Cute. Para travel. Guys, pwedeng pang Nakatakot naman, nipper lang, pero parang ang laki. The set nail dryer. Para sa mukha, tester. Ano natin? Paano siya gawin? Hindi siya nag-on. Yan. Ito. Maganda. Tingin nga. Nagva-vibrate. Vibrator. Ito, mas malaki. Ayan, mas malaki yan. 749. Uyo. Sige nga. Ay, wala nang battery. Saka ang dirty na. 399, 399 din. 749 yung mas malaki. 100 something ito. 119. Ito yung pwedeng. Pwedeng isok to sa aloe vera gel, oh. Tapos pang mask mo na yung aloe vera gel. Yan. O, diba? Bongga. Kasi nagiging ganyan yung shape niya. Or this one. Anong pinagkaiba niya? Kulay lang. May scent ba? Non-woven. Ito. Non-woven din. Parehas din. Ito. Mask. Yogurt mask. Ganyan sa Innisfree. Innisfree? Oo. Mga ganito din. Mga yogurt. Bili ako dun pagdating ko. Ano naman to? Ito mask. 99 lang? Tatlo na? Uy, kuha tayo. Yung flavor. Flavor. Grapefruit. Ito strawberry. Yeah, get that one. Maganda guys, pag na-stress na kayo, kuha tayo ng ito, yung ganyan lang, yung wala siyang hawakan. So, mas gusto ko to may hawakan. Tsaka, mura lang din siya. Pero gusto ko din sanang bilhan siya ng ganito. Kaso hindi din niya madadala. Tsaka medyo mabigat siya, beshi. So, probably hindi niya madadala kapag bumalik na naman siya. So, mas magandang ito para kahit on vacation siya magagamit niya.
Silang yoga mat. Magkano yung yoga mat? $2.99 lang, oh. Pero meron din dyan. Mas malalaki. Ayan. Pero mas gusto ko to. Travel friendly. Yung maliit lang. May mga ano din sila. Gusto ko yun, oh. This one. Ganito lang. Ay, ayoko yung may ganyan. Gusto ko yung ganito lang kaliit. Pero ayoko yung may taso. May pang kitchen din pala dito. Ay, cute. Saan siya yung Watsons dito? Buti na lang. Hindi ko pa nakukuha yung bonus ko. Kung nakuha ko na yung bonus ko, wala na naman. Baba tayo. Let's take the manual escalator. Let's take the stairs to burn more calories. Kain tayo guys. Dito kami sa Burger King. Kasi kung tikman yung burger nyo, ang laki. Ang laki. Yung price nila malalaki. Sorry, pang Jollibee lang kasi ako eh. Dalawa yung price pero isa lang yung sausawan talaga. Ano tong drink? Iced tea. Wala silang soda. Gusto ko din naman ng iced tea. Ayoko din naman ng soda. We got a Whopper. Okay. It's okay. Sana masarap kasi sobrang laki. Sobrang laki. Lasang grilled beef. No? Lasang grilled beef. It's good. Ito lang kasi malapit sa amin kahit wala laging kinakainan namin. Gawan. Baka naman pagpunta ko ng SD, puro Burger King. Pakain mo, takakal. Yun. Pag nagpunta ka doon, bawa ng fast food. Para matikman mo lahat. Ako okay lang, basta may price. Sunday pa. Chocolate. Walang tao pa Okay, we got a Sunday pan. No, wala. Sa tapang yun. May ice cream sa taas. Nagbaga na tita. Jinky, di ba? May picture kami para may pang May Day daw sa